budulawa. Budula. Hindi kaya, mga hindi kaya. Hindi, marami pa yan, boy. Sige, unlimited. Busa. Bungabon niya naman pala eh. Kaya busa niya naglalakad. Lakad pa! Ayun, ay. Paparas na tuwa dyan, par. No, makinig. Dapat na. What? Ito lang kami nakarating. Boy, kunwari malakas ko! What siguro ta? Pochi? Maraming na naman. Basta bilisan niyo. Napakabis. Mga mahinan nila lang. Gago ka, may mataas na dyan, bugok. Bugok, magtutulak na ako eh. Malapit na yung mataas. Isa yun, mataas. Malapit na yun. Para randaman ko ni Lili, yung kuya ako. Last na lang, boy. Last na lang yung mataas. Last na yung boy. Tama ito. Isa na lang yung pinakamataas. Ha? Yung pinakamataas. Ha? Hindi yan, mababa lang. Alegeg. Last lang. Mababa lang. Ibalik ka, Mamon. Makasigad lalam. Sabo! Putangay pa ba na ipin? Tapagal na naman. Daysen may baka, may dikin. Pagkain ko boy. Magpapagain. Last na yun. Tumukot na guys. Mamatalo kayo ganyan. Akit pa kayo? Puta. Mas makabaya pa yung bungabon niya.
Dasan. Mas kahit ha? Mas mata siya pa rin ta? Nanti ka kuya may kaya eh. Pili do ay may tulak yam. Kadoy do pa di bricks eh. Ang malaki yan naman. Lambot lang ang Sisigan na ako, ah. Itong gulong gugo. Malakwan yan ni Didi yam. Gosh. Huli pala, awunan tayo pa ini. Oo. Oh. Ano yun? Mabilis siya ang mga awin yun. Kasi lulusog ka. Ay putoy na lang ako sa kayo. So, law sa aeroplano yam. Para tayo dito. Oh, malakas kami no, nakaon kami. Dana. First time kayo nga unan, tanan tatake ni menulak. Side pa, side pa, side. Babat na ako sa ipon. Putoy da pila-pila la po. Makatrangko ko pa, ne? Ipagtrangko la pa. Ipagtrangko kayo, ne? Antay sir. Kaya ka naman ulak. Ayoko Kaya ka naman ulak ni Momo na menulak eh. Daw sa ka manulak. Bukok pa na yung kokain niya. Boy. Patulakan ka. Oo. Pinayan ko lagi ni. Lagi kaya manulak. Pinayan ko lang. Sinabi ko na rin kanina. Maglela ka pang bagyan. Ay maglala kayo. Uy, hulingon lo. Dila Ano naman? Puta kayo ako. Kalapit na yung meto niya. Kaya niya na. Bigatan kayo yan. Gageto. Ay sabi daw boss. 2 hours later. Now